Hey guys, welcome to my channel, and again, this is your gineerben. This episode, we will be talking about very important at gusto ko yung mga topic na ganito na pag-uusapan kasi hindi maitanggi na medyo konti lang yung mga nagkakaroon ng knowledge about this process. Obviously, you have the idea already kasi yun yung title na nilagay natin. Ang pag-uusapan natin ay isang napaka-importanting process for us, especially yung mga nagpaplano, nagbabalak na mag-invest. So, when I'm talking about investment, particularly, I'm talking about sa mga lupa na gusto nating i-invest. So in this video, at least somehow we will know the basic process kung paano natin ma-acquire legally yung property na ibinenta sa atin. Disclaimer lang, this is only based on my research na gusto ko rin namang i-share sa inyo para at least, diba, para tayong lahat ay meron tayong basic knowledge doon sa mga pag-uusap paano natin ma-acquire yung lupa na gusto nating bilhin. But before going through sa ating topic is, let me just introduce to you some of offices na mapupuntahan natin during sa pag-process ng ating mga papers. So you have to make sure na you're familiar with all the offices sa LRA, Land Registration Authority, Land Registry or Land Registration Commission. Sila yung nagmamanage and operate all register of deeds all over the Philippines. So parang sila yung repository ng documents ng mga lupa. And then yung register of deeds, based on Presidential Decree number 1529 section 7, there shall be at least one register of deeds for each province and one for each city, and accept the deeds or the instruments. So doon natin isasubmit yung mga dokumento natin, and I will discuss it later. And also, have to make sure na at least you will know yung location ng mga assessor's office, yung mga location ng mga treasurer's office, dahil doon tayo magsasubmit ng ating mga dokumento. And I will discuss to you kung ano yung mga gagawin natin doon sa mga offices na mga mini-mention. So ngayon, let's talk formally about kung ano yung mga procedures or mga process na ating pagdadaanan kung tayo ay bibili ng lupa. First, tinawag ko siyang investigation. So in this stage, I consider na this would be a very important stage kasi parang ito ang stage ng deciding factor kung itutuloy mo yung pagbili ng isang ari-arian or isang lupa or hindi mo itutuloy. So dito sa stage na to is iimbestigahan mo kung talagang tutuloy ka sa pagbili ng lupa na ito. Here also sa investigation, 'di ba? Syempre, you will know initially kung magkano yung price ng lupa na gusto mong bilhin. Say for example, 'di ba? Kung ako ang bibili tapos ikaw ang magbebenta sa akin, syempre tatanungin ko no kung magkano nga ba yung binta mo sa akin itong property na to. Kasi 'di ba, who knows na medyo ano pala yung price niya, mataas pala yung price niya, hindi mo afford, or else mababa pala yung price na nagustuhin mo ring agad bilhin. So here in this stage under investigation, you will know the initial price of that property, of that lot. And then under investigation, dito na rin magsisimula na dapat maghingi ka ng certified true copy or ang duplicate ng original certificate of title. So hingin mo yung duplicate ng titles dun sa seller kasi at least makita mo rin dun kung sino ang nakalagay na owner dun sa property na yon, dun sa title na yon. So initially, yun lang yung muna yung mga information na dapat mong makuha kasi later on, meron ka pang mga dapat gawin. And then after that, kung mabibigay na sa'yo ng seller yung duplicate ng title, so ngayon, ang gagawin mo is pupunta ka na doon sa Office of the Register of Deeds. Ngayon, ang gagawin mo doon is i-verify mo ngayon kung yung hawak mong duplicate na title is the same doon sa registry, Office of the Register of Deeds. Kasi dapat magkapareho sila ng na-mention na may-ari ng lupa, ang dimension ng lupa, ang boundaries niya. So, yun yung mga dapat mong i-check doon sa Register of Deeds. Galing sa hawak mong duplicate ng title ng nagbibinta sa'yo, tsaka yung sa Register of Deeds. So, we're going to make sure na talagang pareho silang dalawa. Kasi doon mo rin makikita sa Register of Deeds, yung lupa na yun, yung property na yun is wala ng mga responsibility, wala ng mga problema na nakakapangalan talaga doon sa pangalan na naka-indicate doon sa binigay sa'yo ng seller. So, dapat pareho sila. And then, also, after mong ma-verify na pareho pangalan, pareho ang boundaries or mga points or yung mga coordinates, so ngayon, pupunta ka na doon sa assessor's office para i-verify mo na naman
kung talagang nabayaran ang mga taxes dun sa property na yon. So, pumunta ka na dun sa Register of Deeds, 'di ba? Tapos nag-verify ka na, okay na. Then i-verify mo din sa assessor's office kung nabayaran yung mga tax na property na yon. So, ang gagawin mo ngayon is kukuha ka na ngayon ng geodetic engineer para to make it sure na kung ano yung mga naka-indicate dun sa title, mapupuntahan mo yung area at ma-verify mo na ito talaga yung mga boundaries na bibilhin mong property. So, bali ang mangyayari is magkakaroon ka ng relocation survey plan na ibibigay sa iyo after ng survey from the geodetic engineer. Dahil na-confirm mo na ito talaga yung bibilhin mong property based on naka-indicate sa title, so alam mo na ito pala kalaki, ganito pala kalawak yung mabibili mong lupa. So, that's the time na parang ma-comfortable ka nang mag-decide na okay, I will purchase this property. Yes or no ka na, okay, bibilhin ko, or ay okay, ang liit pala, tapos from your initial estimate, ay maliit pala siya, and then, so, yun yung stage of investigation. Investigation pa lang yun. So, that time, makapag-decide ka na kung ituloy mo or hindi. Say for example, ituloy mo kasi nagustuhan mo. Ano yung next na gagawin mo? So, this time, step number 2 is mag-execute na tayo ng deed of sale. So, sa deed of sale, dapat basahin mo kasi nakalagay dyan yung mga conditions between yung seller tsaka yung buyer. Kung paano nyo gagawin paano yung bintahan, paano pagkabili mo ng lupa na yon. Dapat maintindihan ng bawat isa kung ano yung mga conditions na ilalagay mo. Kasi 'di ba, kaya nga binenta nila yung property kasi nangangailangan sila ng pera. Pwede mo namang isabihin na, okay, i-deduct na lang natin. Ako na lahat magbabayad ng mga kung ano mang babayaran. I-mention ko later, i-discuss ko later kung ano yung mga babayaran. So, dapat maintindihan ng bawat isa kung ang point dito sa execution ng deed of sale is maintindihan ng bawat isa ang mga terms or conditions na ilalagay natin sa deed of sale. Paano yung bintahan natin. And then, yung deed of sale is magaganap siya dapat in front of the notary public. So, dapat sa attorney kayo magpipirmahan na ito, bibilhin mo yung ganitong halaga. So, during sa execution ng deed of sale, doon na rin mangyayari, depende sa agreement nyo kung paano nyo i-release yung money. Say, for example, ito yung scenario. Sige, babayaran kita ng 50% pagkatapos natin sa mga papers, saka na kita babayaran ng full. Okay. Kung ano yung magiging mga gagastusin pa in the course of the process, i-deduct na lang natin. Parang ganun, depende sa inyo, depende sa usapan nyo. Tapos, ang kadalasang nangyayari sa bayaran is bank-to-bank transfer na. I advise also na mag-bank-to-bank transfer na. Kasi, besides sa delikado ang mag-on-hand ka ng cash, mas maganda yung bank-to-bank transfer kasi meron ka na ring ebidensya na nag-transfer ka ng cash dun sa taong yun, dun sa seller mo. So, I advise na you will do bank-to-bank transfer na lang, hindi yung cash kasi. Though, okay naman yung cash kasi masasign naman kayo dun sa attorney. So, walang problema din yun. And by the way, meron ding charge yung attorney. Depende sa kanya. Most likely, mga 1% dun sa amount ng property. So, ngayon, after ng execution nating deed of sale, so, ang next step natin is magbabayad tayo ng documentary stamp. So, saan tayo magbabayad ng documentary stamp? Doon sa BIR tayo magbabayad ng documentary stamp. Tapos, dapat bayaran natin siya within 30 days after the execution of the deed of sale. So, dapat within that period, mabayaran mo na yung documentary stamp. Tapos, nagkakahalaga ang documentary stamp. Ngayon, na-search ko, andito din sa description box below, yung link na 1.5% na ang babayaran mo for documentary stamp sa BIR. Kasi part of my research ngayon, may nakita kasi akong vlog na 1% pa. So, ngayon, 1.5% na yung babayaran mo for the documentary stamp. So, additional information, documentary stamp is a tax changed on documents, instruments, loan agreements, and paper agreements, and papers evidencing the acceptance, assignment, sale, or transfer of an obligation, right, or property. When the property is transferred through sale, documentary stamp is imposed to the deed of absolute sale, whose tax rate is 1.5% or 15 pesos for every 1,000 pesos of a property selling price. So, ganun yung babayaran mo sa documentary stamp. Say for example, ang halaga ng property is 3 million. Ang babayaran mo for documentary stamp is
around 45,000. So, una, may babayaran ka doon sa attorney ng notary public. Tapos, pangalawang babayaran mo is yung documentary stamp na around 1.5% also doon sa fair market value or yung sa selling price niya. So, tapos na tayo pagbayad ng documentary stamp. Next na step is, dapat bayaran ng seller yung capital gains tax. So, babayaran ng seller yung capital gains tax sa BIR din na around 6%. So, si seller ang magbabayad ng capital gains tax. So, additional information, itong capital gains tax is a type of tax levied on the earnings gained from selling capital assets. So, capital gains tax is equivalent to 6% of the fair market value based on the Bureau of Internal Revenue. Zonal value or fair market value as appraised by the provincial or city assessor whenever is higher. So, this value are currently being updated by BIR in line with the tax reform and acceleration of inclusion or the train law. So, si seller ay magbabayad ng capital gains tax. So, ngayon may tatlo na tayong babayaran, di ba? So, after that, so nagkabayaran na, okay na yung mga binabayaran mo. So, ngayon, pumunta ka na naman dun sa BIR para humingi ng Certificate of Authority to Register. Si BIR is mag-i-issue sa'yo ng certificate sa katunayan na itong properties bayad na ng mga tax. Wala na silang liabilities na dapat nilang bayaran. Ikukuha na doon ng certificate sa BIR. After that, so pag meron ka ng certificate from BIR, isa itong indication na wala ka ng babayaran. Okay ka na, go on na kung ano yung mga next na gagawin nyo. So ngayon nakabayad ka na, so wala ka nang iisipin. Ang next na gagawin mo is, bumalik ka doon sa Register of Deeds, isurrender mo yung lahat ng mga papel na mga kailangan ng Register of Deeds. So meron ka nang from the BIR, yung mga tax na pinabayaran mo, tapos okay na yon lahat. So yun na yung final process para ma-transfer na yung name ng property into your name as a new owner of that property. Pagkatapos yan, mag-aantay ka na lang, ma-release yung bagong title na nakapangalan na sa'yo yung property na yun. So after that, congratulations na! Meron ka ng property na nabili na nakapangalan talaga sa'yo and legally na-acquire mo yung property na yun. I also would like to encourage sa mga kapwa ko OFW kasi yun ang kadalasan nangyayari sa atin, tayo mga OFW without the knowledge, bili lang tayo ng bili, diba? Without even knowing sa mga process or yung mga legal na pamamaraan. So at least somehow ngayon, alam mo na yung gagawin mo. Kung gusto mong mag-invest, kasi tayong mga OFW, maraming mga offer na dumadating sa kahit from the family na mag-endorse na merong nagbibenta ng mga ganyan, 'di ba? So at least somehow in this video, nakakatulong to sa ating lahat na mabigyan tayo ng information. At least kahit mga basic lang yung ma-share natin, hindi tayo maloko ng mga nag-a-attempt na lukuhin tayo especially dito sa pag-invest ng mga real estate at malalaking halaga. So I guess that's it for this video, and if you learned something out from this video, please do consider subscribing. Please give this video a thumbs up and comment down below kung ano yung next natin na magiging topic related dun sa mga ganitong mga usapin. That's it for today, and have a great day and God bless. Bye!